magdi-date kami ngayon ni Patrona. Yeah! Rave Shack. Ayun o, dito kami o. Not sponsored, pero first time namin dito kakain guys. And oo, check muna tayo. So nahanap na natin guys. Ito mga natin naman natin sa office. I forgot. Bakit ganun? This is one of our favorite tops. So Shein lang to guys. We're going in and we're wearing contact lens pala yan. Contact lens by Akil. Akil shop, thank you so much. Akala ko ang daming tao eh. Ay, look, there's an office. Ganda ng papangasawa ko. So guys, ito yung menu nila. Nakakatuwa lang kasi ayan o, may single, may in a relationship, may it's complicated. Oy, lalabs yung kanta about sa atin. Sail a song aside. A song that's beauty and the beast. Bakit? Oh guys, look at the skin guys, it's glowing. Dapat orderin mo. Ano ba yan? Ano ba yan? Ito. Oh! Diba? Shrooms. Shitik hindi. Ano? Akala ko shrooms. Hindi, ano? Ano? Malakas yung shitik mo. She take? Ikaw rin. Meant to be lang yun. So, we are about to order. First time din namin dito kumain. Kasi we didn't want to go very far. So, dito na lang. Malapit lang to guys sa, sa bahay eh. Anong napili mo, my loves? Parang naanohan ako. Abang ko eh. Masa noon? Gago, di ka na makakawala sa akin. Ay, art. Ito na trip. Hindi na kasi ako masyadong sanay ngayon mag-contact lens. Ang tagal ko kasi guys hindi nag-contact lens. So, ayan. Contact lens tayo. Ano siya? Gray. Pero kasi ayoko pag nag-contact lens, ayoko yung masyadong nakaka-shock. Alam mo yung may laps. So, ayan. Kailangan na natin pumunta sa Hello Melo kasi medyo nagda-dry na ang hair natin eh. Kala sa akin. Ganda mo naman na. Ano yan? Sabi kaya ate, ano po itong shitik mushroom? Ano yan, te? Shit, kaya! Kaya ka talaga! First time mo ba kumain dito? Ang asim eh, no? Honey. Maasim. Maasim. Maasim siya guys, maasim. Oh, first time Ay, tingnan mo ang ganda yung girlfriend ko. Mag-OOTD. OOTD. Mag-OOTD check ka kanina eh. OOTD check eh. Oo nga, nakalimutan ko. Hindi, ito nakita nyo na to eh. Ngayon ikaw naman. What's the OOTD? Gusto na ko sa gitga pa 5 seconds. Ah, sige. Hindi lang ako, huwag mong papatayin ha. Ah, sige, Kasi sige. baka mamiss mo eh. Okay, go, go, go. Kakain niya. Bakit saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ha? So sabi nga wag ko daw i-stop pero ang tagal niya kasi. So ang in-order namin guys is ribs. Sa kanya kasi may steak dito pero ribs ang in-order namin. Tapos yung favorite ko is no. Pumunta yun. Tapos french fries yung nag-order din kami. My favorite is this one. Mayonnaise. Pag ginalo ninyo yan, anong tawag na sa'yo? Lalap! Ano? Ha? Ano? Bakit kiniya? Bakit ang layo ang nilakbay mo? Bakit ang layo? Ba't na lumabas doon? Sabi mo wag kong i-stop. Eh, ang tagal-tagal mo eh. Ano ba? Ay, yun lang. Doon lang. Doon sa may brown. Ano ba? Ba't ka malungkot bigla? Kasi hindi ko na-enjoy yung namin ko. Lolo, mag-request ka lang for honey. Ha? For honey. Saan ka ba nang galing? CR nga sana. Oh, ba't hindi ka nagtanong? Nagtanong ako. Oh, ano sabi? Tinulong nga ako dito. Ano Oh. ako pa eh. Oh, akala ko pupustura ka. Mamaya na lang. A few moments later. So ganito guys yung nangyari. Nakita niyo yan sa video, di ba? Sabi ko, ay, baka mag-surprise to. Gumagano'n-ganon pa ako. Ngayon nahanap niya nga yung toilet. Ba't niya nilagpasan? Kaso, ang tagal bumalik. Tapos bad trip siya nang bumalik.
bad trip niya, sabi niya, kakainis, di ko mahanap yung toilet. Sabi ko, nagalit ka na hindi mo nahanap yung toilet, ba't hindi mo tinanong? Sabi ko, ba't hindi mo tinanong? Tapos sabi niya sa akin, wala, nandito na ako, nakakainis, may tao pa naman, ganito, ganyan. Ang nangyari pala nung guys, may hinihintay pala siya para maka-surprise sa akin. So this is his surprise. Flashback. Yan! Sa akin to. Sa'yo yan! Sa akin. Ang nagbigay sa akin. Para sa ito. Alam mo si Papa? Kala ni Papa siya lang naman yun eh. Guys, this is my first time receiving gift from a genuine guy. Kaya, it means a lot. Kasi meron naman ako mga bulaklak na tanggap noon sa suitors, mga gano'n. Pero, mas special to kasi genuine happiness at saka love of my life yung ibigay. Angas ba ka doon, Tol? Parang ang angas mo doon. Angas ka doon, di ba? Sobrang angas. Maganda sana yun eh, kaso hindi kami nagtagpo agad eh. Hindi ka na naka-BJ. Pupustura sana ako doon sa gitna, hawak ko yan. Kaya nga eh. Happy. Yeah. Dati pinapangarap ko lang yung ganito. Yun, alam niyo yung ma-effort na parang hindi lang sa Valentine's Day. Kasi dati ako palagi nag-e-effort ng ganito. Yung ako try kasi mahal lang serum ko. But, yeah, thank you, Lalabs. Yung gift pala niya, binidyohan ko rin. So, insert na lang natin kasi 2 days ago ko binigay. Gawa ng iniregalo ko sana yon today. Kaso nga lang nag-mansary kami kaya in-advance ko na. That's for you. That's advance. Happy mansary and happy Valentine's Day. Thank you so much, Lalabs. Yeah. What is this? What is that? Oh, nice! Shroom! Yeah! Ano ba to? Ba't naging Donkey Kong? Open na. Okay na. Donkey Kong. Hindi, Mario pala, Mario. Bungo. Okay. Mas madami ako pa rin. Okay. Open it! Wait. There's... I knew it. Oh, there's a sleeper. Yeah, and then we have matchy like that. Yeah. Yeah, I bought this one too. It's so cute, huh? Yeah, I have that one in pink. Wow, thank you, loves. Pero syempre, hindi ko muna sinot kasi makikita mo. Try mo na yun. Okay. Oh. Is it so? Ooh, it's like a... Tingin. Tingaling-aling. Perfect. Sabi nila ako wala akong gift sa'yo. No. You have a gift. Loki lang yung gift. What is that? Wow, chocolate! Yeah, but look at the Shrooms! chocolate! It's shrooms chocolate, parang titi. Yeah, it's mushroom! Mushroom ba? Parang titi. Look what's that! It's your very first pajama! Pajama? Wala Yeah, akong it's your pajama. very first pajama! And I have the same too! Yeah! Wow! Sarado mo! Sorry, nangasa mo yung pagdalo. Kinay... Laps, sabi ko kanina I love you. Ay! Lalabs, you already know the answer. I love you so much. I'll be so much fun. Doon ko na siya magbitawan. Ayan, Mama at Papa, meron din ako from Eljoy. Kasi super sweet guys. Sinurprise din ni Papa si Mama. Si Mami kasi wala dito eh. Super sweet kasi, panoorin niyo muna. Happy Valentine's! Happy Valentine's! Aba, for the first time! Meron ako Aba! Meron akong roses! Ay, may chocolate pa! Thank you! Asan na yung hash ko? Nahilig pa. Kaya pala nagpagupit siya para pogi siya sa ano. Oh, sus! For the first time Valentine's! Oh, happy birthday. O ano yung para kay Papa? Ay, nalayin. Higit ka dyan. Meron akong bouquet. Meron akong chocolate. Thank you. Happy Valentine's, Papa. Thank you. Yay! Yay! So, anyhow guys, this is our food. Asan yung yung ganito? Yun na yun. So share tayo dito. And this is my salad because I requested grilled chicken. And then, mga chicken pa. Magkakanin siya. May sabaw. Ito na yung shiitake. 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 Ayan.
Happy Valentine's Day, my loves. I love you so much. Aww, you're the best. Yee. Okay, so we asked for extra french fries. Happy ka? Kasi I'm super duper happy. Yee. Kain muna tayo, guys. Lalabs, kung may 3 word ka para i-describe ako, ano yon? Unique, Oh? juicy, Love. expensive. Expensive? Why expensive? Pilin ako magto kung ba't expensive man, oy. Lalo ko na expensive, tapos sera ako. Lala, kailangan talaga natin bumili ng SD card. Namimiss ko na talaga si camera. Oo nga. Nasa South muna tayo nung nakaraan. Bumili tayo ng mga... Eh, busy tayo nung family day yun eh. Hindi naman tayo doon para. At saka anytime pwede naman tayo pumunta doon. Yeah. So guys, abang-abang na kayo kasi magre-restock na tayo guys sa mga sabon. So may nagko-complain na. Ayan. Yung ano, oh. Nagko-complain naman siya. Ulitin nga. Everyday nga inuulit-ulit. But, yeah, enjoy lang namin to guys. Kasi gusto ko kayong i-update since wala pa akong vlog this past few days. So, sana ma-edit to ni Sova. Shoutout ulit kay Sova kasi napalupit na editor natin yan. Napakasipag. Lala, ready ka na ba mag-vlog din? Pag-vlog? Mag-skits lang. Mag-skit. So, insert natin dito ang YouTube mo. Dalawang Osas Bata. Eh, ano, subscribe nyo kayo. Mayroon na akong ano doon, 1,000 subscribers. Oo. Kasi dati may YouTube ka. Oo, Pero lahat. ano nangyari? Ang nahack. Ang nangyari, upload ng mga contents ko. Tapos, Sino ba yun? Yung sa kupal na yun, tapos ako yung ni-report. Pwede actually natin yung pa-report eh. Oo, doon. Kasi stealing content. So, ang ginagawa kasi nun guys, ano siya, parang nag-upload siya sa YouTube ng mga recent na mga live stream niya, mga skits, ganun. Tapos, ginawa, nung gumawa na siya ng YouTube niya, siya yung nag-report, siya yung may gana mag-report. Hindi ko alam kung nasaan yun, pero pag nahanap ko talaga yun, papareport ko talaga yun. Kaya natin ipatrace yung item yun eh. Eh, sa totoo lang, natrace na eh. Oo, natrace na. Pero nayaan ko lang kasi mukha mo siyang ano eh. Ay, hindi hayaan yun. Hindi ako pupuyog. Anyhow guys, ayun, yun yun parang backstory kung bakit nawala yung isa niyang YouTube. Pero tinatry namin ma-recover ngayon. Full na yung storage ang cellphone niya. Kaya nakat, but uuwi na kami ngayon guys. Sabi ko hindi namin naubos, so take home na lang namin since ng oras na alas 8 na rin. And manonood na lang kami siguro ng movie. And yeah, that's our Valentine's basically. Though, everyday naman Valentine kapag kasama si Osas. O hindi, legit lang yung lalo. Sabi ko nga kahit ano yung palagi mo binibili ng mga kung ano. Kahit nun hindi pa kami guys. Kahit kung ano nung mga binibili mo sa akin, mga pagkain, mga ganun. Tapos kasama palagi si Mami. So hindi lang talaga niya ako niligawan. Si Mami rin niligawan niya. But siguro continue ko na lang to guys na vlog sa bahay. But nothing much there. Ayun, si Tibers na naman makikita ninyo. And super busy. Pero guys, kung meron kayong mga suggestion for the next vlog, mga vlog na gusto ninyo Q&A or challenges, comment kayo kasi nawawalan kami paminsan din. Hindi kami makapag-brainstorm sa dami ang iniisip namin mga skits, mga content. So, Chix fam, comment na lang kayo. Ayun guys, nandito na tayo ngayon sa bahay and may pangalan na ang aming baby doll guys. So this is Irene Irma aka Tusi. Ayan, si baby Tusi to guys. So there we go. Nandiyan nating flowers and ayan ang naabutan ko. Bakit kasi nag-udok kang hindi? Ay, naku naman. Dilig mo yun ha! Tatingin mo na. Lalaps. T-Barbie! Hello sa vlog ng Mami. Hindi man yan pinansin ng daddy niya, oh. Ching. Guys, tingnan nyo. Papakita ko si Stussy. Ayaw niya dito sa dal na to. Look, who is this? Stussy, kiss. Oh! Ayan ka na naman. Nag-walk out. Asan si Lulu? Lulu! Try natin guys kay Lulu kung gusto niya to. Tama, si Tusi. Tusi. Who is that? Ay mo, gusto niya, Tusi. Gusto niya. Lalaps, ayaw ni Tibers Si Tusi. Si Irene Irma, bit-bit niya na. So, yun guys. That is basically it. Ikaw mo lalapс. Nakalimutan mo mag-scrub. Mag-scrub tayo ng Chix ko bukas sabay. But, yeah guys. Bukas mag-vlog ulit tayo kasi
Basta, abangan nyo na lang, alright? Ano, bakit? Basa-basa pa sulubot mo? Dahil mo pa talagang inano. Galing ka pa nag-urodok kasi. Basta, dumugon pa ang lubot mo. So, yun nga guys. Once again, comment na lang kayo sa mga gusto ninyong upcoming vlog pag may mga request kayo. And you already know the drill. For more content or any suggestion, just comment down below. And we will be reading that. And we will see you on our next vlog. Okay, I have surprise for you. You pili and then I will wear kung alin ang napili mo. Hindi, you pili lang. Mystery nga eh. For today mo silipin masyado. Mapili ka na. Sige, buksan mo.